Malakas po yung hangin. So gagawin po namin ito kasi dalawa lang yung payong. Tapos lang namin ito kanila Apo. Kanila Apo Maria, Apong Ben, kay Papang Severino, kay Papang Tiago. Tapos po nito, tsaka itong kay Nanay. Doon naman po kami kanila Papang Oje, tsaka kay Papang Junior. Wala, malakas ang hangin, no? Hindi mo makapag sindi ng kandila. Mga pati ang kandila ng mga katabi. Dikit-dikitin mo na, babe, para hindi mamatay, para solid yung apoy. Oo, dikit-dikitin mo na para hindi ganyan, babe. Para solid yung apoy, hindi matay. Sabi sa'yo eh. Anak-anak na ano yung Madami rin tao. So sarado po bukas to. 29, no? 29. Sarado siya ng 29 bukas hanggang November 4. Pumalaw na po kami, pumunta na po kami kay Nanay. Ayun, namamatay yung kandila, oh. Sumindi kayo. para happy si Nanay. Ha? Para happy. Para dahil kanita. Ayaw. Sandal mo. Ayun si Bunso. Papang Junior. Yeah, tapos na kami doon. Kanila Apo at saka kay Nanay. Dito naman po kami. Kanila Papang Ojet tsaka kay Papang Junior. Yeah. Dali ko nga to dito. Para hindi umalik. Mahangin mo kasi. Lakas ng hangin. Mamaya! Tapos lang natin nakmata ano to. Hindi na mainit eh. Hindi ka tulad pag... Lang yan. Kaya tayong katabi, tayo lang, oh. Yung mga kamag-anak namin pasensya na po. Yung mga kapunta rin kasi baha po yung dadaanan doon. Pero babawi po kami sa isang taon pag okay na. Sa ngayon na yan. Kami Papang Ojet tsaka ni Papang Junior. Sa po kami kay Nanay tsaka kay ito, sa mga lolo at lola ko. Sa mga tsuy ko doon. Next year sigurado ako na magiging masaya na, back to normal na. Normal na lahat. Kami na lang.